Hello mga ka-G-Lovers, nagbabalik muli Giovanni B. So ang gagawin natin ngayon ay itong Mikata amplified speaker. So ang problem nito ay maingay na tunog na parang sumisipol na may ugong. So Sunday ngayon mga ka-G-Lovers, wala tayo ngayon mabibilhan na pisa. Nasa bahay ako mag-aayos ngayon. Hindi ako pumasok sa shop kasi nakasara yung shop namin ngayon kasi linggo naman. So testingin natin mga ka-G-Lovers para malaman nyo kung anong problema nito. So testingin natin. So ayan mga ka-G-Lovers, nakita nyo naman yung problema niya. Buksan muna natin to para makita natin yung loob nito mga ka-G-Lovers. Dahil linggo ngayon wala tayong pasok, kaya dito dinala sa bahay natin o sa bahay namin dinala. So dito ko siya aayusin. Kung may problemang parts to, kung wala ako, mati tayo nyan mga ka-G-Lovers, wala tayong pampalit. So ang gagawin natin ay gagawa natin ng paraan o hanapan natin na pwedeng i-replace. Yan ang plano natin. Kung may makuha tayong parts na sira nito mga ka-G-Lovers. So yan ang hanapin natin yan mamaya. So buksan muna natin to. Ito na yung pinaka board nya. So mahirap pang buksan. Wala pa tong history ng repair mga ka-G-Lovers. Tingnan ko yung tingnan natin yung mga solda nito. Yan, tingnan nyo mga ka-G-Lovers. So, company pa yung nagsolda niyan, pati dyan sa output, company pa yan. Tayong unang nakabukas nito, sabi na may-ari. So, tayo ang unang magre-repair nito. So, yan ang aalamin natin yan, nahanapin natin kung saan nagka-problema. Kadalasan, sa ganitong problema, sa katagalan kong pagre-repair ng mga amplifier o amplified na speaker, mga ganitong unit, pag ganitong malakas ang ugong, malakas ang ugong o parang sumisipol, tinitingnan ko agad yung filter capacitor mga ka-G-Lovers. Yan ang una ko agad na tinitingnan. Kasi, pag hindi malinis yung pumapasok na DC sa unit natin o sa amplifier natin, ay talagang iingay yan mga ka-G-Lovers. Possible niyan kung may leaking yung capacitor. Siyempre, ang dadaloy na DC niyan ay marumi. So, posibilidad, iingay yan. So, kung may bloated o lumubo, possible din yan. So, chinik ko muna yung voltage ng capacitor, baka kasi may tirang voltage. Pag nagsolda tayo, natunog yung lead, biglang nag-short yung soldering iron natin, baka magtilamsik yung lead. So, delikado yan. Kaya chinis ko muna siya kung meron siyang tirang voltage. So, wala naman. So, ready na tayo. Pwede na natin tong kalikutin, mga ka-G-Lovers. So, tanggalin ko muna tong filter capacitor. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo. Unahin ko muna tong filter capacitor sa ganun problema, mga ka-G-Lovers. So, titingnan ko muna tong filter capacitor. So, tanggalin muna natin to. Siya nga para mga ka-G-Lovers, habang tinatanggal ko tong capacitor na to, kung bago kayo sa ating channel, please subscribe and pa-hit ng notification bell para lagi kami updated sa mga susunod natin na i-upload na video. So ito na, natanggal na natin siya mga ka-G-Lovers. Sa tingin ko, parang umangat na yung packaging nito. Yan o, tingnan natin yan, kita nyo. So dahil wala tayong pan-test ng ACR nito, wala rin tayong capacitor tester, ang gagamitin ko ay yung pambihirang lagi kong ginagamit. Yung digital multitester na subok ko na. So, isiset ko lang siya sa capacitance para matest natin yung capacitor natin. Kung ilang UF pa ba to. So, kaya pa naman tong basahin mga ka-G-Lovers kasi 2,200 lang to.
2,200 to 50 volts. So i-read na natin. Antay-antay lang tayo para sa reading nito. So tingnan natin. Meron na lang siyang 2,040. So bumaba siya. Kita nyo? Antayin natin ha. Kasi binaliktad ko. Wait lang tayo mga ka-G-lovers hanggang sa final reading niya. So meron na lang tayong 2,081 nung binaliktad natin na microfarad. So tingnan natin yung isa para matis din natin mga ka-G-lovers. Bali, ayan na mga ka-G-lovers, natatanggal na natin siya. So meron lang siya nakalagay na tawag niyan, stick glue o pandikit niya. So itis natin to mga ka-G-lovers para malaman din natin kung mababa rin ba to. So titingnan natin kung kaya siyang basahin o tamang-tamang pagka-accurate ng voltage tester natin. At least kayang mag-read. So titingnan natin. So antay-antay lang tayo mga ka-G-lovers. Tingnan natin to. So nakita nyo naman, sa unang bugso umabot siya ng 2,200 plus. So ngayon 2,174. So baliktarin natin. So wait lang tayo mga ka-G-lovers. So nakita nyo naman, umabot siya ng 2,200 sa unang bugso. So ibig sabihin, okay yung capacitor na to mga ka-G-lovers. So pasensya na kayo, maingay yung mga aso namin dito sa likod bahay. Dahil linggo ngayon mga ka-G-lovers, wala tayong mabilhan ng parts. Sarado rin yung shop namin. So ang gagawin natin ay try natin tong replacean. So hahanap ako na pwede kong mailagay dito. So tanggalan ko muna tong solda para paglagay natin ng parts, sakto na lang. So wala na tayong aalisan. So ikabit ko na yung good natin na capacitor mga ka-G-lovers. So ibalik ko na to. Tapos hahanap tayo na pwede nating pang replace o kung may sakto tayong panglagay. So, ang nakalagay dito na capacitor ay 2,250 volts. So, hahanap tayo na pwede nating ilagay dyan. Di bali nang tumaas yung microfarad natin, tapos yung voltage, wag lang bumaba. So, hahanap tayo. Dahil wala akong nahanap mga ka-G-lovers, ito lang yung nahanap ko o ito lang yung nahanap ko doon sa mga stock ko na parts. Medyo malaki siya kasi 3,300 to 50 volts. Wala akong mahanap na 2,250 volts. So mangyari nito, try lang natin to, ilagay na natin to. Pag may pasok na kami, try kong palitan. Pero pwede naman tong gamitin ganitong 3,350 volts. So ikabit ko lang siya mga ka-G-lovers, tapos try natin testingin kung gagana na ba siya. Pag hindi pa rin, magre-recheck tayo mga ka-G-lovers. O pwedeng sira din tong nilagay ko. Kasi hindi ko na siya tinis mga ka-G-lovers. Sa totoo lang, hindi ko na tinis yung nilagay ko. Basta ko na lang siya nilagay. Kasi ang alam ko parang good to. Kasi nakalagay to dun sa may mga lagayan ko. Posibilidad, okay to. So naikabit na natin siya mga ka-G-lovers.
Bali, ang problema ko mga ka-G-lovers ito. Hindi ko yata ito maipapasok mga ka-G-lovers. Dito tayo nagkamali. Nagmalfunction yata yung processor ko o yung utak ko. So, kita nyo, hindi ko siya maipasok. So, ang gagawin natin ay hanapan natin ng paraan na pwede nating magamit to na maipasok natin. Dahil wala talaga akong capacitor, ito na lang yung available ko, no choice tayo. So, gagawan ko siya ng paraan. So, fast forward na lang natin para hindi kayo mabagot. So, try natin yan na. Tingnan nyo na lang kung ano ilalagay kong paraan. So, ayan na lang yung ginawa ko mga ka-G-lovers. Kita nyo, nilagyan ko siya ng paa na copper. Tapos, binaliko ko siya. So, yan, binaliko ko na lang siya para mailagay natin. Para makasigurado tayo nito na hindi siya tatanggal kasi may vibration kasi ito. Kasi tutunog yung speaker, may vibration yan. Pwede kasing matanggal yan. So, ang gagawin natin ay lalagyan natin siya ng stick glue para sigurado tayo na hindi siya matatanggal. So, stick gluehan ko yung mga connection nito. So, lagyan ko siya ng stick glue para hindi siya magtanggal. So, ito muna yung remedyo natin dito kasi wala tayong parts. Linggo naman, wala tayong mabilhan. Sarado rin yung shop. Ito yung ginawa natin na paraan muna. So, ginamitan natin siya ng medyo mataas na microfarad na capacitor. Pansamantagalan muna to. Pansamantagalan. So, pag nag-surrender to, palitan na lang natin siya mga ka-G-lovers. Dahil sa okay na siya mga ka-G-lovers, try natin ikabit to. Testingin muna natin siya. Kabit niyan, baka pwede na tong ilagay. So, ikabit lang natin to mga ka-G-lovers. Bale, shoutout na lang dun sa mga nakasama ko nung nakaraang gabi o kagabi. So, ito yung mga nakasama ko noon sa live. So, shoutout sa inyo lahat mga katek. Bale, testingin na natin siya mga ka-G-lovers. Ito na, titistingin na natin siya. Iyon na natin siya. Titingnan natin kung tutunog na ba to. So, ready na natin. So, okay naman. Tumunog naman siya mga ka-G-lovers. Hindi lang natin itutuloy yung pagpatunog nito kasi pangit pa yung tunog nito. Pag nag-bisto, magtatawag niyan yung parang basag yung tunog nito kasi wala pa mga tornilyo. So, lagyan ko muna ito ng tornilyo para ma-testing natin ng maigi. So, ito, lalagyan ko muna siya ng mga tornilyo. Tapos, pag nalagyan natin ng tornilyo, testingin na lang natin siya ng maigi, mga ka-G-lovers. Yan. Lagyan natin. Fast forward na natin siya para madali natin siyang malagyan ng tornilyo.
So bali, yan. Tapos na natin malagyan ng tornilyo. Iuna natin to. Tapos testingin na natin siya. Yan, okay na. Pwede natin tong lakasan ng konti kasi may mga tornilyo na siya. So hindi na siya tawag niyan. Parang basag o tawag niyan. Kung sa Bicol. Pagapa. So, okay na to mga ka-G-lovers. Tapos na tayo. Okay na yung tunog niya. So, sana meron na naman kayong natutunan sa bago na natin na vlog. So, maraming salamat. Thank you very much sa lagi niyo pagsubaybay mga ka-G-lovers.